Shout out sa isang manonood.
Shout out sa isang manonood dyan. Shout out sa'yo. Nantok ako eh. Holiday ngayon, walang talagang walang ganap mga kauragon. Lalo na walang ganap. Mama, then home to the plan. Hello, Winter Show. Shout out sa'yo, idol. Welcome to my live streaming. Winter Show. Ayan, shout out sa'yo, idol. Ayan, medyo, na ako, may pumasok na. Kumusta, idol? Winter Show, bigyan kita ng jacket. Ayan, para kung may dumating man. Ano mo pagkabasa nito? Winter Show? Winter Show, Water Show, Travel It's Key. Ayan. Walang ano man yun, basta umano dito sa akin, punta talaga show. Snow pala, snow. My goodness. Di ka kabalo magbasa ba? Winter snow, travel HK. Nasa Hong Kong ka ba? Ay, di ko kabalo magbasa ba? Makati ako, nasa Pinas lang ako. Ingat ka dyan ha. Buti pa dyan, medyo nakabawi na yata sa mga nararanasan natin ngayon dito sa Pinas. Wala nang ginawa kundi mag-lockdown. Oo nga eh.
Hindi pa maka-move on dito. Oo, kailangan natin sumunod sa protocol, kailangan ng mask. Dito, kahit lugaw, ay, pati lugaw dito may issue. Mula ngayon, hindi na pagkain ang lugaw. Ay nako, ang mga ano natin sa gobyerno, naging lugaw na mga utak nila. Grabe ang nangyayari ngayon. Ayan, shout out sa dalawang viewers ko dyan, si Winter Snow. Siya ay nasa Hong Kong ngayon. Maaga pa kasi, baka mamaya-maya may mga pumunta pa. Mahuman ra lagi na COVID da amping lang diha. Kaya oo ha, pastil lang talaga. Oo, sige, sige, sige. Ingat lang dyan, ingat, ingat. Huwag ka lang maglinis sa ano ng alanganin ha. Sa, alam ko nasa kondo kayo dyan eh. Yung mga ibang amo dyan, nagpapalinis sa yung ayan, shout out sa ating kasamahan dyan na Pinay si Winter Snow. Ayan, shout out sa iyo, Winter Snow. Ingat palagi dyan. Kami ito hanggang ngayon wala pang biyahe. Dito lang muna sa bahay. Yung mga nais sa umakyat, kung gusto nila umakyat, ayan, bababa ako ng hagdan para makapagkwentuhan tayo. Ayan, baba ako ng hagdan ha, yung may gustong pumunta dyan. Idlip-idlip muna ako. Ayan, shout out nga pala sa tatay ko dyan sa Lipa, Batangas at sa aking kapatid na si Grace, Mary Grace Bayona. At sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas, saan sulok ng mundo, maglugaw na kayo. Magmamahal na ang lugaw ngayon mga kauragon. Magmamahal ang lugaw. Nakakalungkot lang isipin mga kauragon kasi bukod sa lugaw, ang dami tayong issue. Ito na lang na sasadlakan natin ngayon mga kauragon about sa yung alam mo na yung nagiging issue natin ngayon sa siguro more than more than 1 year na. 1 year in 1 month halos hindi pa rin uh, hindi pa rin nagagawa ng paraan ng gobyerno natin. Hindi natin na malaman kung anong kaya ako ayaw ko nang nanonood ng balita mga kauragon. Nakaka-stress lang mga kauragon, hindi mo alam kung totoo ba yung nasa balita, totoo ba yung mga binabalita. Nakakawala na ng gana mga kauragon. Kaya mas maiging magtrabaho ka magtrabaho. Huwag mong isipin yung babalita.
kung totoo man yung may COVID talaga, wala na tayong magagawa. Yun ang nakapwesto tayo nakapwesto sila Ang tanging gawin na lang natin, mag-ingat tayo. Ang nakakalungkot lang kasi parang hindi na normal ang pamumuhay natin sa loob ng Pilipinas. Hindi na normal. Nakakaawa yung mga bagong henerasyon kung magpatuloy itong nagiging natin. Kasi isipin mo na lang yung mga anak nating mga bagong tutubo, bagong isilang, bagong henerasyon. Paano pa? 'Di ba mga kauragon? Nito mongtong sa pinto ng simbahan hindi na magawa kasi nga bawal nga silang lumabas. 'Di ba? Nakakaawa mga kauragon yung mga kabataang ngayon kung magpapatuloy ito. Hindi naman sa against ako sa gobyerno, kaya lang siyempre yung mga nagpapatupad, hindi natin alam kung totoo mga sinasabi kasi mayroon tayong nakikitang buti may social media na. Tulad nito, may isang doktor na si Doktoron, hindi natin balang araw baka tama siya. Hindi natin kasi halos lahat ng sinasabi niya parang pawang katotohanan Yun nga lang talagang sa sobrang matatalino ng ibang mga doktor diyan, parang pinaiikot na lang tayo sa sarili nating mantika. Nakakaawa mga kauragon, nakakaawa talaga tayo. Mga ibang company nagsasara na dahil wala nang napipiga na sila Buti nga itong mga kauragon na kumpanya na pinapasukan ko kahit papano may PC pa sila. Mayroon pa silang pang tustos kahit papano. Paano kung local na lang yung naano ko tapos Filipino local company. Wala na, gagawa na tayo ng istorya ng mga yan. Hindi naman lahat, pero karamihan para hindi magbayad sa mga empleyado. Mag-aano sila ng dahilan. Kilala natin ang mga kasama natin, mga kababayan natin, mga Pilipino. Mga pagsamantala yung karamihan. Mga doktor na. Kumikita na sila ng libo-libo, hindi pa makontento. Hindi po makontento sa libo-libo nilang kinikita sa nila. Gusto pa nila talagang alam mo mga kauragon, hindi tayo ang kawawa pagdating ng panahon. Pagdating sa kabilang buhay mga kauragon, hindi tayo ang kawawa, sila ang kawawa kasi alam mo kung bakit. Sa batas ng Diyos mga kauragon, yung aking paniniwala ko lang sa batas ng Diyos, di baling ikaw ang apihin, wag lang ikaw ang mang-api. Kasi pag ikaw nang api, may kasalanan ka sa Diyos niyan. Kaya tama lang na inaapi tayo. Niyuyurakan ang ating mga pagkatao ng mga mapagsamantala, may mga pinag-aralan, wala na silang ginawa kundi pera, kabig dito, kabig doon.
Hindi nila alam, nakakasakit na sila ng damdamin ng kapwa nila. Ang sinampaan nilang tungkulin, tumulong sa kapwa, tumulong sa nangangailangan. Pero ano nangyayari mga kauragon? Shout out sa dalawa kong viewers dyan. Ano nangyayari mga kauragon? Parang pinag-aralan nila kung paano kumita ng pera, hindi para magserbisyo sa taong may hirap. Nakakalungkot talaga mga kauragon. Nakakalungkot lang. Kasi nga, imbes na tumulong sa mga mahihirap yung mga pukin ng inang yan, sila pang gustong umangat sa buhay. Eh, nakakaangat na nga sila kasi may mga pinag-aralan na sila eh. May mga degree na sila eh. Bakit hindi pa sila magkontento sa degree nila? Dahil yung mga pinag-aralan nila, magagamit na naman nila sa paghahanap buhay nila yan. Oo, nagastos sila. Gumastos sila. Pero professional na sila ngayon. Magkakakuha na sila ng pera. Bakit hindi nila gamitin yung tama lang? Huwag naman sobra-sobra dahil pag sobra-sobra lalagpa kayo. Sinasabi ko sa inyo. May maligaw man dito mga professional, mga doktor na yung mali ang ginagawa. Mga idol, mga doktor dyan. Shout out sa inyo. Sana gampanan nyo lang ang inyong pinag-aralan. Huwag niyong gampanan yung manlamang ng kapwa. Mahirap yun mga kauragon. Huwag kayong manlamang ng kapwa para pagdating sa Panginoon, pagdating sa kabilang buhay, kayo ang pinakamayaman dahil nakatulong kayo eh. Mayaman kayo sa Espiritu ng Panginoon. Pero pag nanlalamang kayo, manglalamang kayo ng kapwa nyo, wala kayong patutungan kundi sa dagat-dagatang apoy. Oo mga kauragon, yung mga yan, sa dagat-dagatang apoy yan mapupunta yung mga yan. Doktor na nga yung nagsasalita, pero ginagawa pa nilang baliw. Kasi nga, totoo mga sinasabi. O nga naman, di ba? Sasabihin nila, ay, yung may hirap, talagang papayag sa mga sinasabi ng doktor na yun dahil, ayawan ko ba? Bakit nagkakaganito tayo sa mundong ibabaw? Ito. Kakalungkot talaga dito sa atin.
Akala ko di ko kayang bigin. Akala ko hindi mo na kailangan. Handa ko sa walang hanggan. Di paluluhain, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Shout out sa isa kong manonood dyan. Hello, hello, hello. Yeah, dyan ka muna. Antay muna tayo ng ano. I-delete muna ako. Ayan, shout out sa dalawang viewers ko. Umalis pa yung isa. Wala na.
Wala na talagang pumasok.
Wala talagang pumasok. Hello mga kauragon, pasok na kayo. Magpa-music sa ta. Reggae na lang. Walang
Hello, shout out sa'yo, Baby Heart Vlog. Kumusta, Baby Heart? Jasel, ayan, nandiyan pala si Idol, oh. Idol, kumusta Idol? Lodi. Maraming salamat sa pagpasok mga Idol.
Yeah. Na minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag na mag-alala at okay lang ako. Walang man siya ay hayaan mo. Hayaan mo na maalam. Yeah, baby. Baby Heart Vlog, hello. Lodi Jangel. Shout out to you, my Lodi. Okay, bathala. Di na siya luluha pa. Dahil sa'yo. Kumain bumubuo. Yeah. Kahit tagal ko rin hindi sinuko. Oh, ko dahil sa'yo. Na shout out Lodi. Diyan si Idol Just daw. May ano ka na ba ano? Wala pa ano si Baby Heart Vlog. Ayan, bigyan ka ng jacket. May jacket ka na, Baby Heart Vlog. Ayan, shout out sa 1 million in the house. Thank you for watching. Okay. Why nasa harang ako ngayon? Nakikiusap kay batala na ika'y hanapin at sabihin pala sa iyo. Nagluloko ang signal ko, mga idol. Mga kauragon, nagluloko ang aking signal. Kaya nag-off ka muna ako. Ayun no, nag-loading. Ayan, shout out sa inyo dyan, mga kauragon. Okay, haba three likes. Thank you very much for 3 likes to all of you guys. Thank you very much. I will practicing my English because I will try to apply to abroad, work abroad. Okay, that's why I try to speak English. Hello, shout out. You are
you are coming back again. One viewers. Thank you very much for coming back here. Okay, sweet lover blogger. Ayan, lover blogger. Manoy, pinuntahan ko yung bahay mo. Pumunta kayo doon sa ano ba yon? May pinuntahan kayong lugar, Manoy, nakita panood ko yun. Ayan, maraming salamat at welcome back again sa may live stream ko. Sana tuloy-tuloy tayo mga kauragon. At sana may magpakulay naman dyan. Wala, hindi talaga ako makaabot-abot doon sa requirements si Lolo. O, si 9 Design pala, buhay pa si 9 Design. No? Hello, shout out to all of you guys. Please stay in my live streaming. Sweet lover vlogger, shout out sa iyo, Manoy. Ano ba, nagpasada ka ba nga, Manoy, ngayon? Sana'y di naluha pa. Salamat ay sa pagsak. Kumusta? Nagbiyahe ka ba ngayon, Manoy? Ingat-ingat po tayo diyan sa mga nagbabahe. Yung mga, siguro yung mga papunta ng pauwi ng mga probinsya. Kaya bawal yata umuwi ng probinsya ngayon. Yung mga hindi pa kumakain dyan, mag-almusal na yun ng lugaw at nagmamahan lugaw natin ngayon. Magmamahal na ang lugaw natin ngayon kasi controversial na ang lugaw. Controversial na ang lugaw, sikat na ang lugaw ngayon kaya mamahal na. Sige, ingat-ingat dyan mga kauragon. Sweet lover vlogger, ayan, shout out kung may pasahero ko dyan, shout out sa lahat. Mag-ingat kayo dyan mga kauragon, mga kababayan, mga oragon, mga magayon, mga magayon ang mga pogi, mga guwapito. Baby Heart, hello, ayan, Baby Heart vlog, hello daw sa'yo, from Sweet Lover Vlogger, ayan, Baby Heart, shout out daw sa'yo, Baby Heart. Si Baby Heart ay nasa Hong Kong ngayon, Manoy. Ay busy pa siya daw ngayon. Naglilinis pa daw siya ngayon. Nasa working pa siya, working pa. Mamaya baka bumalik yan, Kauragon. May pasahero ka ba dyan? Idol? Kung may pasahero dyan, Idol, shout out sa inyong lahat dyan. Bayad muna ha, huwag bababa walang bayad.
Mag-plating na kamo mga manoy, mga manay. Mag-plating na. Suday pa nagpi-plating yan. Aureo Bayona, shout out to my father. Good morning, my dearest father, ang aking ama. Ayan, shout out sa'yo. Nag-almusal ka na ba, tatay ko? Mag-almusal ka ng lugaw at mahal na ang lugaw ngayon. Mag-ingat ka lang ba madaanan ka ng barangay nyo dun, pinagbabawal na ang lugaw, ha? Pinagbabawal na ang lugaw, mga tanga ang mga nagbabawal ng lugaw na yung pambihira naman. Pati ba naman lugaw, pinagdidiskitahan nila. Oy, nako, Diyos ko. Ano nga ba ang nangyayari sa atin sa buong Pilipinas? Nagiging garapal na ang mga tao ng gobyerno natin ngayon. Diyos ko po. Diyos ko po, ang mga naatasan ng ating Pangulo na patupad ng batas parang walang mga pinag-aralan, hindi na alam ang kanilang ginagawa. Kahit ako grade 1 lang ang tinapos ko kung pagkain ba ang lugaw o hindi. Ano ba ang tingin nyo sa lugaw? Ayan, sa mga nakakaintindi, mga kabayan ko, mga kauragon dyan, mga nanonood pa sa aking live stream, ano ba ang tingin nyo sa lugaw, mga kauragon? Yan ba ay pagkain o hindi? Ayan, comment below mga kauragon. Kung kawani ng gobyerno na yon na sumita doon sa bumibili ng lugaw or nagtitinda ng lugaw, ito lang masasabi ko sa iyo. Bobo! Bobo ka. Bobo kan talaga. Ayan, maraming salamat tayo, maraming salamat. Shout out sa iyo at Kimiri Grace. At sa aking mga kapatid dyan sa Lipa, Batangas, ki Santiago Bayona at ki sino naman nasa Mayo. Amadeo ba yun? Alfonso tatay. Si Gigi. Gigi Francisco. Ayan, naasawa ng mga Francisco dyan. Shout out sa family Francisco dyan sa Alfonso Cavite. Shout out to all of you guys. Mga kauragon, shout out buong Bicolandia. Shout out to all of you guys. Especially to Sweet Lover Vlogger. Shout out sa iyo, Manoy. Tingin-tingin sa side mirror, tingin-tingin sa front mirror. Baka may hindi pa nagbabayad dyan. Oy, bayad-bayad na kay Sweet Lover Vlogger. Oy, magbayad na kayo bago kayo makalimot magbayad. Bago kayo bumaba, magbayad mo na kay Sweet Lover Vlogger. Ayan. Bayad-bayad kayo ha para makatulong kayo sa mga katulad naming driver. Ayan ha. Nasa Bailin sina Gigi. Ayan. Nasa Bailin nga. Ano bang kagsakop ng Bailin tay? Di ba Alfonso o Amadeo? Alam ko Alfonso yun, di ba? Nakikiusap kay Batala ay kay hanapin. Pa-music muna tayo mga karag.
Hindi, violin na talaga yun. Yun ang dating Aguinaldo. Siya ka. Hindi na yun sakop ng Alfonso. Hindi na, bakit wala kang camera? Pinatay ko muna may ang signal ko. Ayan o, nandito ako. Umihin ang signal. Salapizares Idol. Hindi pa ako umuwi sa Cavite. Nicole Chagas, ayan, Pokna TV, shout out. Di pa ako nakakawin sa Cavite tayo.
Salamat. Shout out kay MCC Channel. Ayan si Nicole Tiaga. Si MCC Channel po yan mga kauragon. Nagbaba siya ng link. Puntahan po natin mga kauragon. Shout out Nicole Tiagas. Shout out sa 3 million in the house, guys. Idol. Sige tayo. Turuan mo kasi tayo, turuan mo. 4 million in the house. Shout out to all of you guys. Shout out. Basta ng Bizares, idol. Subukan ko ito.
May mga CPR. Pokna TV, shout out to you. Shout out sa iyo, Dicol, Tiagas. Nasarang ka uli. Haba ng ano ah. Haba ng harang ko ah. Ayan, shout out Bonsai Pirillo. Ayan, Bonsai Pirillo, shout out yo. Ayan, Mariaga, Kabayan. To you. Sana ako manoy. Sa ano ako, sa Albay. Taga-Albay ako, Bonsai Pirillo. Ayan. Bigyan kita ng jacket, Kabayan. Ikaw man, saan ka sabihin manoy?
Ano ko muna yung ano ko, camera ko kasi naglo-loading, Manoy. Naglo-loading muna camera ko. Ligaw baga, ayan. Yung asawa taga Pioduran, Manoy. Sa Pioduran yung ano ko, yung asawa ko. Manoy, alis muna ako Manoy ha. Share lang ako Manoy. Up.